Hey guys, welcome to another video. Blessings here today. Ka-blessings, dahil mahigpit pa ring ipinagbabawal ang pagkakaroon ng mass gatherings sa panahon ng pandemya. Kaya hindi pinayagan ang pagkakaroon ng mass oath-taking ngayong taon. Ngunit, ang Professional Regulation Commission ay magsasagawa ng online oath-taking application system at magka-conduct ng virtual special oath-taking upang maisakatuparan ang hiling ng mga new passers na maging registered professional at ma-practice na ang kanilang profession kahit na tayo ay nasa panahon ng pandemya. Ngayon ka-blessings, tuturuan namin kayo ng step-by-step procedure para sa online oath-taking application system. Halika simulan na natin. Pumunta lamang sa PRC official website, online.prc.gov.ph, at mag-login sa iyong existing account. Pagkatapos i-click ang Select Transaction button, sa upper right corner ng screen. At piliin ang e-oath na iyong transaction. Pagkatapos mong naklik ang e-oath, kailangan mong ibigay ang iyong application number, na nakalagay sa iyong notice of admission, para ikaw ay makakuha ng online oath-taking schedule. Pagkatapos nito, i-click ang Proceed. Ito na ang mag-a-appear sa screen, Appointment Module. Dahil sa System's Automatic Verification, tanging mga nakapasa lamang sa exam, ang makakapag-proceed sa transaction na ito, upang makapag-set ng appointment place at date para sa kanilang online oath-taking. Pagkatapos nito, piliin ang iyong nais na PRC Regional Office, at i-click ang Next button. Ang system ay agad na magbibigay sa iyo ng mga available schedule para sa iyong online oath-taking, na pwede mong pagpilian. Pagkatapos mong na-confirm ito, i-click lamang ang Submit Application. Merong confirmation message na lalabas kung saan makikita mo ang summary ng iyong transaction. Mahalaga, nakopyahin mo ang iyong confirmation number. Pagkatapos nito, pindutin ang click to go back para mapunta ulit sa iyong existing transactions, kung saan, makikita mo na ang iyong transaction details. Pagkatapos nito, i-click lamang ang Print Document para ma-print mo na ang iyong oath form. Ikaw ay makakatanggap ng confirmation email na naglalaman ng invitation link at password para sa video conference. Tandaan na ang video conference ang link at password para sa oath-taking ay strictly confidential, at ang pagbabahagi nito sa iba ay mahigpit na ipinagbabawal. Narito ang mga requirements at protocols sa online oath-taking ceremony. Formality requirements. Una, kailangan mong i-download ang Microsoft Teams application, at maging familiar sa application's operational features bago ang online ceremony. Pangalawa, kailangan ikaw ay nakasuot ng formal or business attire sa araw ng online oath-taking. Pangatlo, kailangan ma-ensure mo ang stable internet connection para maiwasan ang disruptions. At mahalaga na walang background noise para mapanatili ang solemnity ng seremonya. Gumamit ng white backdrop o yung white physical or virtual background hanggang matapos ang seremonya. Pang-apat, kailangan ma-print mo na ang iyong oath of professional form bago pa magsimula ang seremonya. Pre-ceremony protocols. Sa araw ng iyong scheduled time and date, kailangan mabuksan mo ang invitation link na ibinigay sa iyong email, 1 oras bago magsimula ang seremonya, para sa identity screening purposes. Halimbawa, ang iyong scheduled online oath-taking ay 10 AM, ang screening time nito ay sa pagitan ng 9 AM hanggang 9:45 AM lamang. Tandaan, 15 minutes bago ang actual time ng ceremony, ay wala ng inductee na tatanggapin. Ang mga hindi na naka-join sa oras ng screening time ay hindi na papayagang maka-access sa video conference para sa oath-taking. Pag naklik mo na ang link, ikaw ay mapupunta na agad sa lobby o yung virtual waiting room. Kailangan ikaw ay naka-standby lamang hanggang sa i-admit ka na ng administrator o host papunta sa main video conference room. Ikaw ay papayagan na mag-login at mag-join sa video conference gamit lamang ang isang device.
Ang mga pangalan na mag-a-appear ng higit sa isa, ay ipagpapalagay na gumamit ng ibang device, at nag-share ng link sa unauthorized persons na mahigpit na ipinagbabawal. Kung saan, ang mga participants na ito, ay agad natatanggalin, sa video conference, at hindi napapasalihin pang muli, sa nasabing seremonya. Ang mga participants na natanggal o hindi naka-admit sa video conference, ay hindi napapayagang makapasok muli sa video conferencing room sa araw na iyon. Ngunit maaari pa rin silang makakuha ng panibagong appointment schedule. Proper decorum. Sa oras ng seremonya, kailangan mong panatilihin ang formality at solemnity sa oath-taking ceremony. Ang pag-alis sa video conference, pakikipag-usap sa telepono, pagsigaw, at paggawa ng mga bagay na makakagambala sa ceremony ay ipinagbabawal. Kailangan, walang ibang tao, o hayop, ang makikita sa video conference, bukod sa taong manunumpa. Kailangan, naka-turn on, ang iyong video camera, sa buong seremonya. Kailangan, naka-mute mode, ang iyong audio, maliban lamang, kung ikaw ay manunumpa na, ng iyong professional oath. Ang mga participants na nagkaroon ng problema sa internet connection o technical related reasons, bago pa magsimula ang pagbigkas sa professional oath, ay papayagang maka-join muli sa video conference. Ngunit, ang mga participants na nagkaroon ng problema sa internet connection o technical related reasons habang binibigkas ang professional oath, ay hindi napapayagang maka-join muli sa video conference. Pero maari pa rin silang makakuha ng panibagong appointment schedule. Ang mga participants na nagkaroon naman ng problema sa internet connection o technical related reasons pagkatapos mabigkas ang professional oath, ay ikokonsidera ng natapos ang seremonya, at ituturing ng naka-attend sa nasabing seremonya. Ang anumang hindi tama, masamang pag-atake, at hindi kaaya-ayang ugali na ipapakita sa seremonya, ay agarang tatanggalin sa video conference. Mahalaga, na matapos mo ang seremonya, at makakuha ng screenshot, o picture, sa oath-taking ceremony, kasama ang iyong sarili, upang magkaroon ka ng supporting proof of attendance, maliban sa generated list of attendance na nasa system. Ang mga participants, na may confirmed appointment, para sa online oath-taking, na hindi naka-join, sa araw ng kanilang scheduled date, sa anumang dahilan, ay maaari pa ring makakuha ng panibagong appointment schedule. Sundin lamang ulit ang itinuro naming procedures at guidelines. Congratulations mga ka-blessings! Hopefully you got some value out of this. If you did, please let us know in the comment section below. Thanks as always for watching our video. There will always be next lessons to come in the next one. God bless you.